Natutuwa ako para sa kanya kasi kahit minsan, hindi ko maipaliwanag yung nararamdaman ko talaga para sa ano ko. Alam niyo, mas sweet nga kayong dalawa eh. Parang yung pakasweetan niyo, didaig niyo. Nandito daddy ko eh. Hindi kami ganyan mag-interview na holding hands ha. Daddy, dapat pala ganito tayo mag-interview. Maka-holding hands, didaig tayo ni Violet at saka ni Papa Toto. Hindi nang babash pa sa'yo sa ngayon. TikTok po, parang sabi alam namin na yung tatay mo, hindi ka niya tanggap, pinipilit niya lang. May mga ganun. Baka din mo yung tatay mo, tinupad mo lang yung pangarap niya. Hindi nga may mga ganon. Opo, may ganun pong bashing. Lalaki pa siya sa lalaki talaga. Kasi ang mga tatay na hindi tanggap ang anak, yun yung talagang bakla. Duwag sila sa katotohanan. Opo. Yung story nyo kasi kaya nakakalambot sa heart ng mga tao kasi parang bihira yung ganitong klase ng relasyon na napaka-supportive ng ama sa isang LGBT na anak, di ba? Although, nung nabasa ko yung story nyo, hindi rin pala maganda yung simula. Opo. Hindi ba? Parang dahil si Papa ay nagtrabaho sa Japan. Yes po. Ilang taon nga po kayo nagtrabaho doon? Umabot pang 21 years po yun eh. Ikaw, nung pinanganak ka, nakagis na mo na nakasama mo ang tatay mo, hindi? Hindi po kasi nga po, nag-OFW po siya. So, ang story ko po is mama's boy po talaga or mama's gay. Kumbaga. So, ang nag-alaga po sa akin si mama tsaka po yung lolo ko po. Tapos parang there's a big wall po sa amin ni Papa before. Ang dami pong i-consider dun sa wall na tinatawag namin. It's religion, acceptance po, at saka ako po yung last bloodline namin. So, ako na lang po yung mag-iisang magdadala ng apelido namin. Ganun po ba yun? Alam ko na naramdaman ko sa sarili ko na parang malayong loob ng anak ko sa akin. Because continuous to work ako, ganun. Pakita ko yung pagmamahal para sa kanya, nagtitiis ako. Para sa kanila, hindi lang para sa sarili ko. Kasi gusto ko nga silang mapabuti. Pero ito yung mga sacrifice na tinitiis ng mga OFWs natin na nilulunok nila yung pakiramdam na lumalaki yung mga anak nila na wala sila sa tabi para mabigyan ng mas magandang kinabukasan, di ba? Ano po yung mga pinagdaanan nyo sa Japan, yung tingin yung pinakamahirap para sa inyo? Ano, minsan talagang nakakaranas ako na ayaw ko noon. Hindi maiwasan talaga bilang OFW. So, nagse-celebrate kayo ng mga occasion, limang Pasko, mag-isa sa Japan? Oo, totoo yun. Naka-experience ako noon. Ang hirap. Tapos, ikaw naman, ang isip mo nun, dahil nung bata ka, wala lang yung papa mo. Parang recently ko lang din po napagtanto na yung tatay ko pala, ginawa niya para yun sa family. Kumbaga, ang hinahanap ko nun lagi si Papa kasi ako po ay nabubuli po dati. Mataba po ako, ganon. Tapos, hindi man po gantong kaganda. Katulad ngayon. Katulad ngayon. So, ang tawag sa'yo nung bata ka, pag binubuli ka is, si Barney daw po ako. ah, Baklang dinosaur. so pag binubuli ka sa school, anong ginagawa mo? Ano po, parang hindi ko na lang po sila pinapansin. Pero deep inside, parang durog na durog po ako. Kasi sabi ko, sana nandito si Papa na papakinggan niya yung story na nabubuli ako. Kasi si Papa yung parang magiging takbuhan ko. Ang ayoko naman po si Mama, pag nagsumbong ako, susugod naman agad. Siyempre, alam niyo naman po yung mga nanay. Talagang, bakit mo binabay? Alam ko yan. Ayoko naman po ng ganon. So, parang mas sinanap ko po yung kalinga ni Papa before. Tapos, paano nung umuwi na si Papa? Kailan po kayo nag-decide na uuwi na kayo ng Pilipinas? Yung huli is 2017. Nung umuwi po Yung kayo? huli na yun, hindi na bumalik ng... Kaya nag-isip ako ng ibang trabaho, nag-utility ako, picker, gano'n. May time naman na, siyempre, parang ang hirap na, hindi bago ako. Hanggang sa makapagtrabaho ako sa isang government, sa messenger. Start is 2018, kaya yun. Until now, nasa messenger. Nagtatrabaho pa rin po kayo doon. Pero di ba nung bata ka, sinabi mo sa tatay mo, hindi mo ako mahal? Opo. Kailan yun? Bata pa po ako noon eh. Kasi parang nakita ko, nagsaselos ako sa kanila ng kapatid ko po. Kasi di ba nga po may wall pa po nung time na bata pa ako. Sabi ko sa kanya, hindi mo ako mahal. Ano sabi Kasi mas tatay? mahal mo yung kapatid ko. Sabi, hindi yun totoo. Hindi yun totoo, hindi yun totoo. Pelikula yun, Yun po, opo. Hindi daw po siya totoo. Kasi nga po, di ba, sabi ko nga po, yung feeling ko na nalayo siya sa akin at lumaki ako sa lolo ko at saka sa mama ko, hindi ko alam yung sacrifices niya para sa akin. Ang inisip ko lang,
dahil umuwi ka na, mas close kayo ng kapatid ko kasi parang naabutan niya po kasi yung struggles ni mama sa panganganak sa kapatid ko. Actually, miracle baby po siya. Opo, 4 months po siya, tinanggal po siya saglit sa kasi inopera po yung appendicitis ni mama. Okay, 4 months old sa tiyan, tinanggal yung kapatid mo, inopera yung nanay, tapos binalik sa tiyan? po, yes. Ay, grabe. Opo. So, alam niya po yun, kita niya po yun. So, I understand po kung bakit ganun po yung care niya, kumbaga sa kapatid ko noong time na yun. Parang, she's a miracle baby. And now naman, I'm loving my sister even more. Actually, she's my best friend. And ako po yung nagpapaaral sa kanya ngayon. Wow. Opo. Yes. Magpo-4th year na po siya. And ako po yung nagpapabaon kung anong kailangan niya. Sige, ko gagawin ni Kuya. Kasi mahal ka ni Kuya. Na nagpa-pageant na rin ngayon. Actually, yung last pageant niya po, nag-third runner-up po siya. Nox. Ay po. At ang role model niya daw po sa pageantries ako. So, support. Kasi andito na tayo eh. Kailan ka umamin sa nanay mo? Feeling ko po naman parang wala akong dapat aminin kay mama nun. Kasi parang kita niya naman na po na bakla ako. Bata Kumbaga, pa? hinihintay niya na lang po talaga siguro ako na mag-out. First ko pong out nun is I'm a bisexual. So, expected Ano yan, po- nasa grade school nung inamin mo? high school po na High yun. school na. Ko, ma, bisexual ako. Sabi niya, ano yun? Ano yun? Sabi ko, nagkakagusto ko sa sa babae at lalaki, 50-50, gano'n yung attraction. Nagka-girlfriend po ako dati. Yes! Ako. Sabi ko naman kay ma, huwag kang maabahala kasi, lalaki pa rin naman ako kumilos. Nalaban po ako ng mga male pageants, no? Nananalo po ako. Kaya I can do both. Dual Apo, talaga. apo, Dual citizen. Ano sabi ng mami mo nung umamin ka? Okay naman po, basta parang discreet lang daw po. Kumbaga, syempre, hindi pa po alam ni Papa. So, hindi ko pa po naamin kay Papa na ganun po. Pero parang feel ko alam, halata niya naman at nasabi na po yun ni Mama. Alam niya naman po ang mga nanay. Close sila talaga ng asawa nila. Kailan po sinabi sa inyo ng asawa niyo? Nung 2019 din. Basta nagsasabi sa akin na pasimple lang. Kung naman, dead mo lang para sa akin. Hindi ko pinapansin. Ganun. Tapos sa bahay nga, nag-heels. Paano ka nahuli? Bigla po niya binuksan yung pinto. Pagbukas niya, ay, hala si bakla nahuli. Tapos, ang sabi niya lang po nun, baka makatapa ka. Wala po. Walang hatred, wala akong naramdam na Walang gano'n. galit? Walang galit. Parang nagulat lang ako na, parang, hindi ini-expect ko reaction. Para sa mga pelikulang bubugbugin. Yes. So, nung time po na yun, kasi napagtatanto ko na hindi na ako bisexual. Parang, All out ka na parang talaga. gay na ako. Tapos, yun po, yun din yung time na yun na umamin ako kay Papa na, bakla po ako. Nagkaaminan din kayo. Nung gabi Meron pong din yun. kayong confrontation. Nung gabi na Meron yun. din kayong Ako na po yung mismong nag-open up. Kasi, andun na kailangan ko na lang sabihin kay Papa. Nabuksan na yung pinto nagkakulihan. Nabuking na Ano po yung reaction niyo nung makita niyo naka-heel siya? Kasi isip ko, tamang sinasabi ng asawa ko. Hindi siya nagsisinungaling sa akin. Na-confirm. Tama. Ganito po. Paaamin ako. Sabi ko, syempre medyo nanginginig-ginig. Ganto talaga yung nararamdaman ko. Sabi ko, bakla po ako. Sabi ko po, may Miss Gay sa barangay natin. Tapos, gusto kong sumali. Tapos, alam niyo ba yung sabi niya? Go! Hindi nga. Sabi ko, Yes. oh my God! Sabi ko, oh my God! Totoo ba to? Kasi, hindi ko po na-expect yung huling yes kasi po talaga, yung approval, yung respect, dapat sa kanya po mismo manggagaling. Oo. Ang una, siyempre, ko siya. Hindi ko pwedeng sabihin, no, kasi gusto lang niya ipakita yung nararamdaman niya, i-express. Kaya wala akong nakikita masama sa ginagawa niya. Yung first ever pong pageant na yun, actually, post-pandemic po yun. Kumbaga patapos na yung pandemic, so bawal ang audience. Ang nandun na po, organizer, judges, and candidates, and handlers. Nagulat ako kasi hindi ko po din ina-expect na nakuha ko yung best in swimsuit for the first time in my life. Kumbaga, first pageant ko. Diba? First pageant, best in Pero swimsuit. Naka-swimsuit po ako na neon noon. Tapos, nawalan po ng kuryente. Walang sounds, ganun. Di sabi namin, tutuloy pa ba tong Miss Gay na to? So, ang ginawa ng mga organizer po, sa harap ng milk tea shop, andun sa loob yung judges. Tapos po, anong nangyari nung time na yon? Rampa si bakla. Pak, sige,
Ha? Tapos, sumigaw po pala si Papa noon, anak ko yan! Yeah. Sabi niya pong ganyan. Tapos hindi ko po yun alam. Hindi pa ako conscious doon. Tapos minayday ko lang, sabi ko, ay, ang ganda ko naman dito. Tapos yung pagka-story ko po nung sa My Day pa lang sa FB po, nag-comment yung mga kaibigan ko, tingin mo yung papa mo, nakasigaw siya, anak ko yan. So ako sabi ko, ay, okay. Oo nga, ang galing, hindi ko alam. Tapos nung in-upload ko, try kong i-upload sa TikTok. Nagulat po ako, tuloy-tuloy po yung views. Sabi ko, ay, umabot siya ng millions. Tapos, puro positive po puro positive po yun. Doon po ako natawa. Sabi ko, pa, viral tayo pa, tuwan-tuwa sa yung tao. Tapos doon ko na po nahanap na every time nakasama ko si Papa sa pageant, yun po paling gustong makita ng tao sa amin. Lalo na yung mga nagko-comment na, sana yung tatay ko din ganyan. Sana mahal din ako ng tatay ko. Sana support niya ako. Hindi ako sana ginugulpi ng tatay ko. Alam niyo, mas sweet nga kayong dalawa. Parang yung pakasweetan niyo, diday niyo. Nandito daddy ko eh. Hindi kami ganyan mag-interview na holding hands ha. Daddy, dapat pala ganito tayo mag-interview. Naka-holding hands. Dinaig tayo ni Violet at saka ni Papa Toto. Tsaka grabe, 30 crowns. Binibigay mo pa kay Papa mo yung corona mo, no? Kaya natutuwa yung mga tao kasi sineshare mo sa Papa mo. That was our ritual po talaga. Ever since first ever pageant, ginawa ko po yun. Pinapasa ang corona? Yes po. Kahit saan ako pumunta, kasama ko siya. Siya pa po magtatanong, saan yung Miss Gay mo? Saan address? Isend mo sa akin yung location, ipin location mo. Ganun po siya ka-supportive. Kailan ang laban mo? Pag ko, Papa, kailangan wala kong malang maghahatid sa akin. Halika, magmamotor tayo, hatid kita doon. Ganun po siya. Siya po yung nagzi-zipper. Minsan, nagsusuot ng heels ko. Hindi po dahil bakla si Papa, okay? Marami pa nagtatanong na gano'n. Opo, sabi, bakla din mo yung tatay mo, tinupad mo lang yung pangarap niya. No. Ganun ako, no. Hindi nga may mga gano'n. Opo, may ganun pong bashing. Doon po ako sa part na yun na nasasaktan kasi mahal lang ako ng tatay ko, kaya niya yung ginagawa sa akin. He's very responsible type of man. He is the man of my dreams, to be honest. Kasi ang taas po ng standards talaga ni Papa, talaga. Oh. No, walang bisyo, maka-Diyos, mabait, very understanding, and higit sa lahat, a great provider for the family. Lalaki pa siya sa lalaki talaga. Kasi ang mga tatay na hindi tanggap ang anak, yun yung talagang bakla. Duwag sila sa katotohanan. Oh. Thank you, anak, ha. Thank you, puso ko. Ang galing, no? Kasi dito mo makikita na ang laki ng nagagawa ng pagmamahal ng isang magulang sa confidence ng isang anak at security ng isang anak. Pag nakikita niyo po yung anak niyo na nasa stage, sumasali sa pageant, ano po yung pakiramdam niyo bilang isang ama? Parang nisip ko sports yun eh. Doon siya na, yun ang naging sports niya para sa akin. Kasi yung ibang magulang nga, sinasamang mag-basketball. Ano ko, pageant. Dapat na proud talaga ako. Tapos, nung awarding nga po, syempre, nakaway-kaway na kami sa gitna. Nagulat po ako, pinapasok po siya ng organizer. So, pagpasok niya po, sa gitna, sabi ko, Papa. Parang Miss Universe na So, kagad. nakakaiyak po Umiyak kasi. ka? Opo, iyak po ako. Sabi nga po sa akin nung director, huwag ka muna umiyak. Sabi ganyan, magpipicture pa kayong tatlo na naka-corona. Tapos yan, nagpicture po kami. May first ever picture po kami. Kayo po, Papa, may mga nagtatanong ba sa inyo na mga kaibigan nyo na, uy, yung anak mo, ganito, ganyan. Ginaganon po ba kayo? Meron din nasasak sila na gano'n. Meron din natutuwa. Kasi nga, naging support talaga ako sa kanya. Marami mga taong natutuwa sa amin. Pero yung mga nagtatanong din na bakit daw Hinahayaan? hinayaan ko. May ganon. Kasi sinasabi ko, mahal ko ang anak ko eh. Gusto ko pakita sa kanya na pagiging ama ko, na kahit ganyan siya, mas lalo ko siyang mamahalin. Kasi ayaw kung dumating na sa time na bubulihin siya ng ibang tao, sasabihin kung anong-ano, nasasaktan din ang magulang, kalooban ng magulang. Actually, mas nasasaktan po Totoo siya sa yun. mga nambabash sa akin. Ngayon, Kasi may ako, nambabash ba opo, sa'yo sa ngayon? TikTok po, parang, habi alam namin na yung tatay mo, hindi ka niya tanggap, pinipilit niya lang. May mga ganun. Grabe po yung pas galit pa po siya kasi hindi po yun yung gusto niyang i-portray. Kasi gusto pong i-portray ni Papa sa social media naman, positivity. So, gusto niya po talaga makapag-inspire ng maraming tao. Salamat na lang sa Diyos kasi binigyan ako ng katalinuhan na kailangan kong mahalin ang ano ko. Hindi ko akalain na yung pag-aaral niya, lalo niya pinagbuti, hindi niya pinabayaan. Hindi ko alam na mabot talaga na sa cum laude, ganun. Talagang isang bright student din talaga. Opo. At talagang proud, kaya proud na proud talaga si Papa. Puro pag-aaral siya talaga, no? Pinalit na sa akin yung kapalit. Hindi mo ako naghahanap sa kanya eh. Kaya importante, may pakita yung pagmamahal sa kanya. Ang bilin ko sa kanya, ingatan ng sarili, huwag pababayaan. Ganun lagi ako nagpapalas.
Ayun po, yung parang, actually, di ba po, sa pagbakla ka, sinasabi po nila, kailangan academically achiever ka, ganyan. Parang obligated ka to do that. Pero sila po, hindi po nila ako inobliga na, kailangan matalino ka kasi bakla ka. Hindi po ako nakarinig ng ganon. Sarili ko po talaga yung pinush ko na, I have to achieve this. I have to be rank 1 always kasi para sa magulang ko. Lagi pong ganon. So, I am competitive not because of myself, but I am competitive because of my family. So tingin mo, itong nangyari sa relationship nyo ng tatay nyo ngayon, na-heal na yung mga wounds mo nung bata ka? Yes na yes po. Kasi yung akala ko pong hindi maibibigay sa akin ng tatay ko, nabigay niya po sa akin ngayon. And dun po ako nagpakumbaba sa papa ko. And dun din ako parang humingi ng tawad sa kanya na, sorry kasi parang hindi ko na realize na mahal mo pala kami at para sa amin yung ginagawa mo. Si Papa Toto ang nagpatunay ng unconditional love. Salamat po. Huwag niyo muna pumuhusgahan sila. Huwag mo natin ilagay sa isip natin na hanggang ganyan ka lang anak. Dapat isipin po natin, mas pakita natin yung pagmamahal natin bilang ama. Na pag pinakita pa na natin sa mga anak natin na gano'n, na mas mamahalin po natin sila, baka pagdating ng araw, una, matulungan ko yung mga magulang. Yung matupad pa yung pangarap po. Basta yung pakita po natin yung unang-unang yung pagmamahal. Yun na po masasabi ko. I want them to be proud na kahit sabihin ako na bakla ka naman, pero matalino ako, pero mahal ako ng magulang ko. So, why would I let myself down by other people? Next, sabi niyo po, hawig ko daw po kayo. Hindi Sa nga. pageant. Opo, parang may, yung pag naka-big hair po ako na brown color. Yan talaga. Opo, meron Big po. hair is the Opo. key. And syempre, edgy po tayo. Oo. Oo. Ikaw naman ang idolin ko pagdating sa pagiging matalino. Eh, yung sister mo, nagpa-pageant din? Ay, opo naman. Tingin niyo po, sobrang ganda. Sobrang Latina. Sobrang Latina. Parehong girl pala ang anak nyo. Yes. Parehong girl po pala ang anak ninyo.